What's up mga karuba? This is again your Konyo Boy Apong Len, Repen English Ilocano Aglalok. And today, meron tayong trivia. Natanong nyo na ba sa sarili nyo kung bakit may mga kamag-anak kayo na kuripot? Malamang yung mga kamag-anak nyo na yon ay mga Ilocano. Minsan talaga, pag ang word na kuripot ay pumupunta sa ating isipan, ang naaalala natin kaagad-agad ay ang ating mga kamag-anak na Ilocano. And that's me. Okay? I am also an Ilocano and I am proud to be kuripot. Bakit kaya kuripot ang mga Ilocano? Ano? Bakit kaya napaka-kuripot ng Ilocano? So, yun yung question eh. Yun yung sasagutin natin kung bakit talaga grabe ang kakuriputan ng Ilocano. Actually, itong karakter na to, hindi naman siya masamang ugali, kundi kinaiinggitan pa nga ng mga ibang lahi or yung mga ibang Pilipino. Kasi in times of hardship, in times of difficult times, in times of difficult trouble, in times divided by 3. Okay. Forget that. Kinaiinggatan ang mga Ilocano dahil sa kakuriputan nila. Matipid talaga sila. Oo, yes. Ganyan talaga. Dahil alam niyo ba, nung unang panahon, mahirap talaga ang mga Ilocano. They are all agricultural tenants. Oo. Magsasaka lahat sila. Actually, yung demographic ng Ilocos Norte or the Ilocos region, nasa pagitan yan ng Cordillera region and South China Sea. Alam mo ba yung South China Sea? Well, hindi na sa South China Sea. Philippine West Sea na siya. Oo, doon. So, makikita mo na talagang it is a long kilometers of barren land. Yan noon. So, ang ginagawa nila doon, tinataniman nila. At saka, yung mga iba pang mga land doon, wala pang mga sapat na tubig para sa kanilang mga agricultural na tinatanim nila. So, ganyan kahirap ang Filipino noon. Ay, ang Ilocano pala. Ganyan kahirap ang Ilocano noon. So, yun yung struggle nila. So, alam nila ang halaga ng kanilang pera. Ayan. Alam nila ang halaga ng kanilang pera dahil nga mahirap ang buhay sa Ilocos. Oo. Actually, yung center of commerce or yung sentro ng komersyo nila noon ay malayo rin doon sa Ilocos region. O malayo, magta-travel pa sila ng isang araw, ganyan. So, ang nagiging struggle nila noon, yung mga Ilocano, pag nakaani sila ng mga prutas and vegetables, pumupunta sila doon sa center of commerce. After one day, hindi na presko yung ani nila. So, yun ang nabebenta na lang nila, yung mga pwede pa. So, kahit ganun man ka-bountiful yung ani mo, pag binenta mo doon sa komersyo, ayun, pangit pa rin. So, hindi ganun ka yaman ang Ilocano in terms of money. Yan. So, alam nila kung talagang matipid talaga sila. At saka alam nila, kaya nilang makasurvive doon sa saktong moment na yon. Kung walang-wala na sila, alam nila kung paano sila mag-survive. Yan talaga ang Ilocano resiliency. Malupit ang Ilocano resiliency. Yan. So, hindi basta-basta nagugutom yan. Hindi basta-basta nawawalan ng pag-asa. Yun yung isa sa mga pinakamagandang karakter ng Ilocano. Industrious. Talagang, sila, masinop din sila. Masinop sa pera. Industrious sila. Tapos, alam nila ang halaga ng pera. Alam rin nila ang mag-appreciate ng kanilang kapwa Ilocano. Oo. Kahit walang-wala sila, pag may nangangailangan, ibibigay pa rin nila yung kanilang, kung anong meron sila. Ganun sila
sobra ka matulungin. Yung mga Ilocano, marami at tayong kilalang ganun, mga Ilocano. Ilocano eh, ganyan talaga eh. Kahit walang-wala ka na, ibibigay mo pa rin yung kukunting-kunti na lang na sa'yo. Ganun talaga, hindi ko alam, hindi ko maintindihan ang Ilocano talaga, pero ganun talaga. Ano nila, napaka-empathic. Empathic talaga. Ganun talaga. Alam nila kung, matulungin talaga sila. Ganyan ang Ilocano. Ganyan kalupit ang Ilocano. O, di ba? So, ganun talaga. Alam nyo kasi noong unang panahon, before na nandito pa yung mga Spaniards, mga Espanyol, nagtatanim na sila. Okay? Nagtatanim na sila. Ang ginagawa nila, nagtatanim sila ng mga rice, ganyan, yung mga iba't ibang prutas, iba't ibang vegetables. And, nung nandito pa nga yung mga Espanyol, na nagkaroon pa ng mga tobacco monopoly, yung mga Bassi Revolt, kasi may monopolyo sa tabako. Tabako lang ang pwede nilang itanim. Wala nang iba, basta tabako lang, tapos hindi pa sila nabibigyan ng benefits or mga nabibigyan ng sapat na pera. So alam talaga nila kung paano sila makasurvive. Bassi Revolt din. Alam mo ba yun? Yung sugar cane. Dahil sa sugar cane na yan, may monopolya din sa sugar cane kasi basi yan eh. Doon nanggagaling yung basi. So ganyan ang nangyayari noon. Talaga mahirap talaga ang mga Ilocano noon. Super mahirap sila. So ganyan na lang ang nangyayari sa kanila nung unang panahon. So hirap na hirap sila. Hirap na hirap din silang makakuha ng pera nila, pero napagkakasya nila yung pera nila within that day or within that week, within that month. Ganon kasinop or hindi nila basta winawaldas yung kanilang pera. Pinag-iisipan yan kung anong bibili nila, kung ano man yung mga basic needs nila. Yun talaga yung binibili nila. Kung talagang basic needs nila, yun talaga yung bibilhin nila. Yan talaga ang Ilocano. Magaling. Matalino sa pera. Yan talaga. Noong unang-una pa. At saka alam nyo ba, noong unang panahon, dumami na ang Ilocano. Siyempre, dumarami na sila. Dumarami din yung Ilocano. Ang nangyari dyan, gusto naman nilang mas magandang buhay. So, nag-migrate sila. Nag-migrate sila sa mga iba't ibang regions dito sa Pilipinas. Ang nangyari diyan, nakuha pa rin nila yung traits nila as a kuripot or talagang masinop sa pera. Minsan yung mga nasa ibang regions nasa Kamaninilahan, nasa Visayas or nasa Mindanao naman, yung mga Ilocano doon, kitang-kita pa rin yung kakuriputan nila. Kasi yun talaga yung nakagisnan nila simula nung bata sila. Kasi yung mga lola nila, talagang masinop sila sa pera. Ayan. So, wag na kayong magtaka kung Ilocano ka, talagang magaling kang mag-budget. Ayan. Dahil sa kahirapan nga ng unang panahon. At saka, ayan, talagang mahirap talaga yung buhay natin noon. Since birth. Oo, pero ngayon, hindi ko na alam. Nag-aano na rin eh. Nag-e-evolve na rin yung ating mga characters. May mga bata na ngayon na hindi na alam kung mga batang Ilocano na hindi alam ang value ng pera. Yeah. Pabili lang sila ng pabili ng kanilang cellphone, pang online classes. Imbes na pang online classes nila, pang ML. Yeah. So, ganyan. Ganyan nangyayari. Kaya ganyan ang Ilocano noon. Ay, Ilocano ngayon. Bakit sila kuripot? Okay, sana may natutunan kayo sa aking simpleng trivia kung bakit tayo naging kuripot ang mga Ilocano. And I am proud to be an Ilocano, of course, dahil ako si Apong Glenn. And ayan, dyan na magtatapos ang ating simpleng kwentuhan with Apong Glenn. And please subscribe. Ano ba yan? Please subscribe, like, and share. Kung nagustuhan nyo tong vlog na to, kay Apong Glenn. Apong Glenn lang naman yun eh. Walang Apong Glenn TV, walang Apong Glenn vlog. Basta Apong Glenn lang. Ayan. Okay? So, please
like, share, and subscribe Apong Glenn. So, yan. And sa mga Ilocano na proud, share nyo to kasi dapat yung mga Ilocano, dapat pinagmamalaki natin ang ating pagkakuripot. Okay. So, yan na. Tapos na. And this is Apong Glenn. I am your Konyo boy, Apong Glenn, rapping English Ilocano Aglalo, and see you next vlog. Bye-bye! Actually, ada kanta ni, sindato yan, one of my friend, nag-friend kam lang dita YouTube, and one of my, tsaka mo, friend ko ata, gagayam kang mar dita YouTube, mag-friend na kami sa YouTube, pero Ilocano ano rin siya, Ilocano YouTuber at nasa Communications Media Office sa city, si Inox, si Francis. Meron silang kanta. Meron silang kanta about kuripot. King Kuripot yata yun eh. Sige, titingnan lang natin Tingnan natin, check ko. Gusto ko yung verse niya doon. Hindi niya alam na ini-stalk ko siya. Joke lang. Hindi. I am a fan of DW. Alam niyo yung mga DW? Alam yun. DW. DW. Kaya, basta DW. Donggalo Records. Yung mga Fast Buzz Low. Sila, mga matatagal ng mga rapper, matatanda na rin sila. Pero mga kabatch ko yung mga yan. Teka, titingnan ko nga kung meron nandito. Tingnan natin. YouTube ko lang. Ang palusot, ang partak, bulsa, bot-bot, linyak, padamay, sukat, padamdama, pwede itong mga kalson, roll on, ayan, kang bangutan, kuripot, ang anagan, galit sa pot, matangan, galit sa bangutan, tunan, kertas pagsalitaan. So, 5, isang ribo, sa hiling niya kaya, tignan natin pato. Ayan, sasao. Ayan, dahil ito mo doon, kimot ko. Surten. Ang aking day. So, DJT, baka siritaan ti King Kuripot. Yes. Okay, parang Inox, DJT verse da nga nabayagan. So actually, usong-uso ngayon yung mga disbakan, disbak ng mga Donggalo Records saka 187. Alam ko yan kasi nagra-rap din ako. That's why they call me Konyo boy, Apong Glenn, rapping English Ilocano Aglalo. Yo, what's up? Oh, natikaya yung pay. Naalala ko yung mga Buzz Fuzz Low before. Hindi ko alam. It was year 2000 yata. Ano sila anniversary ng MOR noon. Nandun sila. Kumakanta sila. And then sumunod ako na kumanta. Hindi nila alam na ako yun. Kinanta ko noon. It's the Butterfly by... Ba yun? Basta. Come my lady, come my lady, you're my butterfly, sugar. Such a sexy, pretty little thing. But sniper, you got me sprung with your tongue ring. I ain't gonna lie, cause your loving gets me hard. So to keep you on my side, there's nothing that I won't try. Butterflies in her eyes and the looks to kill. Time is passing and I'm asking, could this be real? Cause I can't sleep, I can't hold still. The only thing I really, she gets sex appeal, I can feel. Too much is never enough. You're always there to lift me up when this times get rough. I was lost and I found ever since you've been around. The woman that I want to see, you're putting it down. Oh, di ba? Come my lady, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Kumanta ako niyan noon. It was 2000 siguro noon. And then sila, nandun sumunod sila. With all their baggy pants, with all their, cool stuff. Ganun talaga noon. So, walang naka-skinny jeans noon. Ay, buhay nga naman. So that's it. That's the King Kuripot and another trivia from paring Inox.
I am your Konyo Boy Apong Glenn, Repen English Ilocano Aglalog, and see you next vlog. Bye-bye!